Ay! Naintindihan nila ang daan. Dapat nga. Hindi kasi nagradyo agad si ano eh. Sabi ko yung namumuti ano. Oo. Wala pala yun. Hindi na sana tayo tumuloy. Pala ni Juan, kapitan. Ganda na. Malaki bahay niya. Kahit ganyan lang. Malaki ka daw. Tingnan ko mga maala. Paano na ako sila? Yung isang buwan, yung budget sa ano, sa bahay niya. Yung budget eh. Dito mayroon nga dito. Susunitado. Kaso nakapatong lang to, matibay kaya yan. Pero wala yan. Pinatong lang eh. Pinatong lang. Ang delikado sir, yung ano, yung gilid dito, yung mga bangin dito. Parang tapon ng pera. Okay lang kung pinatong nila. Mayroon 16mm na staka na kabaron. May kapitan na. Yan, pinatong lang. Ano yun? Reno. Madula. Naka 4 wheels ka. Hindi na ako nakalulang ko. Yan, kaya-kaya. Kaya pag hindi naka 4 wheels. Paunahan muna sila. Pag naka-4 wheels so ay maano, mabilis. Mabilis so ang Hindi kaya. makontrol. Hindi na control. Fire. Kaya na to kahit saan pumunta. Tingnan din ang mga motor, panay singit-singit eh. Unahin mo ang motor na yan, panay singit. Tapos, naguldos-dos sa kilid natin. Maganda po ito. Kaso, pinakalalim na pantay mo. Tigas na. Matibay din ang ganun yung isa. Oo nga, may Tatlo? probinsya ang ganda ng bahay. Ang mga anak niya na nasiman abroad. May bahay ka lang na ganyan. Pag may pera ka na, huwag pa ganyan ka ng bahay kasi pang habang buhay na yun. Wala nga tayo pera. Dito na tayo sa bundok. Pero dito nakukuha natin pang para lang mabuhay eh. Para lang mabuhay, may pagkain lang tayo. Tapos ganito pa ang daan. Ang pamilya, ito pang daan. Stress na nga tayo sa sinasahod, stress pa sa mga boss eh. Toxic na talaga eh, na kuya to. Toxic na talaga. Okay lang tayo kung mataas sahod eh. Tapos ganun yung mga gusto. Buti lang Mga 50 sahod kahit pag mumurahin nyo ako, okay lang. Katulad dito, kahit murahin ito, 60 ito. 60, hindi ako 60. 60 daw ikaw eh. Murahin 50 lang sa atin kuya to, ayos ano. Ayos Pag na. minura tayo, putang na mo din pag talikod mo. Kahit ako, kahit maka 40 lang na, kahit araw-araw murahin ako, okay na eh. 50, pwede na yun. Pag mura-murahin ka dyan, almusal tanghalian mo, kailangan mo. Hindi kasi si Eve. Makain ng mura yun. Malaki Yan. naman sahod niya. Oo. Oo. Mga 70 yata, 60 yun eh. 100 yun. TCM? Oo. Yung seed pa lang dito, 75 na eh. Lalo pa yun. Ang laki pala sahod Manager doon. yun. Pala, Kahit murahin, Wala hindi yun. aalis yun. kaya pala nakakapang-tips Ano, yun isang eh. quincenas lang yun? Ha? Hindi. Isang buwan yun. Isang buwan. 50 bilang kinsenas mo. Akin mo, superintendent eh, 25. Dinagaano yan si im, nagnineto yun ng per cut off niya, mga 40. Kasi yung tax yung malaki din eh. Malaki sila. Pero ang bilis naman nun. Pero dapat may income tax return tayo, no? Sa amin, yung laki na nakuha ko income Dati? tax return eh. Oo. Sana sa January. Dapat meron tayo na. Ako nakakuha ko dati. Ilan? 17,000 katagin. Malaki yun. Kahit 5,000 lang, pwede na. Sa akin na yun, profit na yun. Tapos ang bonus natin sa December, 150,000 daw lahat ng staff eh. Stop. Oo. Ito, swerte na natin maka 10,000 na kayo to. Siguro manager, pwede pa yun. Ang manager ang may bonus yun eh. Okay pa ko ng December. Kaya pala tinatsaga lang si Lipi-Lipi ang mura no. Oo. Kasi bayad naman ang
Sir Peter, Malaki di yun. kinaya. Kahit malaki sahod, Oo. umalis na lang eh. Alis na lang. Nagkapatagtag si Sir Peter. Ay, hindi rin tagal. So, tagtagal ko ng 20 para sa mura. Bait pa naman nun ni Peter. Pait no, sobrang pait no. Pre, ano, isa kayo. Walang kayo dyan. Oo, libre pa yun. Sila ni Solito. Sila ni Lakas na ng Walfred. ulan dito, no? Sila ni Solito Alcantara. Oo, mabait yun. Sir Lito, yung pinakamabait talaga. Sir Lito, tawa-tawa lang yun. Oo, mabait mo. Kung ano ang kailangan dyan. Siya nga nagpapadugo. Yung mga, ano, may kulo Siya dyan. nag-aabono. Nag-aabunod din siya ng mga pira. Apat naman o, Pirlito, yung pambayad. Berlito yon? Hindi. Ah, si Lito pala yun. Si Balito ang isa. Wala na din yun, nag-resign na no. Oo. May GT na lahat-lahat ang nag-resign dito. Lahat ng mga mababait, yun ang nagsialisan eh. 20 city nga ang mga kuwan. Nakaresign na 20 city. Ika-28 si Kwan, Michelle. Pero, Michelle. Ang babae na document controller ng Michelle. Basil. ba't tumalis yun? Di rin kaya. Ako January, baka hindi na ako babalik dito. Wag, bumalik ka. Nakulan na nga. Sablay, hindi ako nagbuta. Ayun, no, lakas ng ulan dyan, no? Baka doon yung sa atin. Kaya dito. Bumalik lang ako dito. Kasi binigyan ako ng bonus ni Sir Lidio 50. Oh, noong December? December. Sa-bonus kasi ito. Ah, hindi. Tapos na kasi yung BCCP niyo, yung ano niyo eh, yung Batangas niyo eh. Ay, yung Philip Morris, malaking Oo. kita. Pero nung, di ba, nakarang December, binigyan ka. Nung nakarang December, Yung Meron yun. ng Meron din. December, ang binigay sa dalawang December na nabigay sa'yo. Oo. 10,000 lang. Ano nakarang December? 10,000 lang. Ah, yung ano kasi kayo kasi, tapos na talaga yung project nyo, kaya Nang 50 yun. natapos ang project, yan, Oo, malaki. malaking bigyan sila. Ito, sama ka sa akin ang sabi ko. Sabi ko, tingnan ko lang sir. Sino? Sir, Lidio, Sa tumawag. Bicol ba yun? Ah, dito, sa likod. Binigay 31. December. Oo. Punta na pinag-report ko sa Twitter. Yung sarap ng handa mo ng New Year. Oo. Tapos, pinabigay ko. Tawag ko. Bali ang gastos ko din, mga 10,000 din sa Sir Lidio, please. Ba't di mo kayo binigyan? Meron pa bang tira dyan? Nagana pa ba wiper mo? Ha? Nagana pa yan? Ginaw? Ha? Dapat, i-concern mo din yan. Kailangan Ginano mo. ko na ako ito, eh. Ayaw naman ho nilang gawin.